Hello guys, welcome back to my channel. Ang ating featured video ay tungkol sa step-by-step tutorial kung paano magpasaload sa Sun Network. Ang susunod ay mga steps kung paano magpasaload via SMS sa ating mga cellphones. I-text lamang ang give, amount or promo keyword, number of recipient, and send to 2292. For example, kung magpapasa ng 50 pesos a month, i-text lamang ang give 50 sa number ng papasahan at i-send sa 2292. Magpapasa naman ng promo gaya ng Giga Video 50, i-text lamang ang give GVD 50 number ng papasahan at i-send sa 2292. May charge po itong 1 peso for every successful transactions. At from 10 pesos to 50 pesos ang pwede namang ipasa sa the transactions. Ito naman ang listahan ng mga promos na pwedeng ipasa via Giveaload. Ang unang set ay ang Giga Video Promos. Ang next set ay ang Call and Text Combo. Ang susunod na set ay ang Call and Text Unlimited Promos. Ang panghuli ay ang Text Unlimited Promos. Para po maging updated sa ating mga bagong video, maaari lamang i-like, i-share, at mag-subscribe sa ating YouTube channel. Maraming salamat po!